Mainit na pagbati mga kapatid sa Bambang Christian Church at sa mga uh, maaaring nakikinig sa atin sa ating mga Sister Church, pagpalain tayo ng Panginoon sa ating pagtunghay sa kanyang mensahe sa atin sa araw na ito. Ang uh, pang-apat nating mensahe sa Aklat ng Gawa ay mula sa chapter 21 hanggang chapter 28, kabanatang 21 hanggang ah, katapusan ng gawa. Ang pamagat natin ay ang patutoo ng bilanggong Pablo sa Jerusalem at sa Roma. Sa huling bahaging ito ng gawa, lalong totoo ang ating susing talata ang uh, chapter 1 verse 8 kabanatang isa at talatang walo tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba ng banal na espiritu sa inyo at kayo'y magiging saksi ko sa Jerusalem, sa buong Hudea, sa Samaria, at sa buong Daigdig. Iniwan ni Jesus ang pangakong ito sa kanyang mga alagad nung siya ay pabalik na sa Ama. At uh, sampung araw ang lumipas, kasunod ng malakas na ugong ng hangin, mga dila ng apoy ay nakita. Mga dila ng patotoo ang narinig. Ang 120 na tagasunod ni Jesus, isang daan at dalawampu, na nagsalita sa mga wika o lingwahe na hindi nila dating alam. Inihayag nila ang karangalan ng Diyos kay Kristo Jesus. Takang-taka ang mga Hudyo na galing sa iba't ibang bansa na naroon sa Jerusalem para sumamba. Pista ng Pentecostes ang araw na iyon. At ang nangyari, tumayo si Pedro at sa matakas, mataas na tinig ipinaliwanag sa lahat ang ibig sabihin ng kanilang nakikita at naririnig at isinunod ang Ebanghelyo. Tatlong libo ang nagsisi, nagtiwala at binautismohan sa ngalan ni Jesus. Ito ang unang pagdagdag sa bagong silang na iglesia ng ating Panginoong Esus. At ito ang pasimula ng paghayag ng kapangyarihan ng banal na Espiritu sa Jerusalem at sa mundo. At sa sunod-sunod -sunod ng mga kabanata, hayag na hayag ang maningning na patotoo ng mga anak ng Diyos dahil sa kanyang espiritu. Sa akin, ang angkop na titulo ng aklat na ito ay siguro dapat ganito. Ang mga gawa ng Espiritu ng Diyos sa buhay at bibig ng mga tinubos. man, kahit kitang-kita ang kilos ng Diyos Kitang-kita rin ang bangis ng oposisyon, ng kaaway. Hindi katakataka ito dahil ang mundong dadalhan ng ilaw ng patutuo. Ang mundong ito ay lubhang madilim at ang mga bihag nito ay hindi basta-basta pakakawalan. Isang halimbawa nito ay sa Nadaanan natin sa Kabanatang anim sa chapter 16. May babaeng bihag ng Espiritu ng Kadiliman ang pinalaya ni Jesus sa pamamagitan ni Pablo. Sa Pilipos nangyari ito. May sindikato pala na kumikita sa kahirapan ng babaeng iyon. Nung mawala ang pinagkikitahan ng sindikato, Ginamit nila ang mga otoridad na ipakulong si Pablo at si Silas. Ipinahagupit, ibinalanggo sa kaloob-looban at inipit ang mga paa. Talagang mabangis ang kaaway. Pero sa gitna ng kanilang kahirapan si Pablo at si Silas ay nanalangin at umawit. Napakagandang patotoo sa bantay bilanggo at sa ibang nakakulong. Sa hatinggabi gabi, nagpadala ang Diyos ng lindol ang bunga nito. Naligtas ang bantay at ang kanyang sambahayang ng matauhan ng mga otoridad. Buong galang na pinalaya sila. Bago pa nito, si Pablo ay pareseyo pa na umuusig sa mga tagasunod ni Kristo. Nagtago ang mga ito at nangalat dahil sa pag-uusig na pinangunahan ni Saulo pero, nangalat man at nagtago ang mga inuusing, hindi nila tinago ang patotoo tungkol kay Kristo. Saan man sila mapadpad, may kahirapan o wala, tuloy ang patutuo. Okay, tinapos natin ang pag-aaral sa ikatlong bahagi ng gawa sa mga salita ni Pablo ng pamamaalam. Ngayon, sa pagsunod sa Espiritu Santo, ako'y tutuloy sa Jerusalem. Binalaan ako ng Espiritu nang naghihintay sa akin sa bawat bayang dadaanan ko ay pagkabilanggo at mga kahirapan. At ganun nga ang nangyari. Kaya ngayon, ang ating pang-apat na pag-aaral ay ang patutoo ng bilanggong Pablo mula sa Jerusalem hanggang Roma, kabanatang 21 hanggang 28. May tatlong hati ang bahaging ito. Una, si Pablo ay nagpatutoo sa mga papatay sa kanya kabanatang 21 hanggang 23 pangalawang hati pagtatanggol ni Pablo sa sarili sa tatlong opisyal kabanatang 24 hanggang 26 24 chapters 24 to 26 pangatlo hang mapanganib na biyahe ni Pablo patungong Roma chapters 27 to 28. Kabanatang 27 hanggang sa katapusan, 28. Uh, Last week, nagtapos tayo sa kabanatang 20 na puspos na mga luha at panalangin sa pag-alis ni Pablo tungong Jerusalem kasama si Lucas. Pagkatapos ng ilang stopover, nagdiskarga ang barko na sinasakyan nila sa tiro o tire. Pitong araw ito doon. Mabuti at may mga kapatid doon na tumanggap sa kanila na tuwang-tuwa. Sa talatang apat, mababasa natin na sa patnubay ng Espiritu, sinabi nila kay Pablo na huwag pumunta sa Jerusalem marahil nalaman nila sa Espiritu na malaking panganib ang pupuntahan ni Pablo. Kaya't sa malasakit nila, wag na sana siyang tumuloy sa Caesarea sa talatang walo at siyam. Doon sila sa bahay ni Felipe. Isa siya sa pitong lingkod ng iglesia sa Jerusalem kasama si Esteban at uh, tampok si Filipi sa kabanatang 8, chapter 8. Sabi sa talatang siyam ng kabanatang 21, Acts 21, uh, 9, si Filipi ay may apat na anak na dalaga na mga propeta. Paano sila naglingkod? Hindi sinabi. Pero tiyak Kagamit-gamit sila sa Panginoon sa pagtuturo ng salita ng Diyos. Pahiwatig na naghahari ang salita ng Diyos sa bahay ni Felipe. Ang ganda nito, isang pamilya na inaaral ng salita ng Diyos at ginagamit para turuan ng iba. Naalala ko sa aming kapisanan sa San Juan, nagkaroon kami ng Sunday School teacher na siyam na taong gulang lang, lalaki ito. Mas bata naman sa kanya yung mga tinuturuan niya. Nine years old siya. Nung malaki na siya, naging Sunday School superintendent namin. Ngayon, Nagtuturo siya sa isang Christian school sa Quezon City. Balik tayo kay Felipe sa Kabanatang 8. Kasama siya sa mga nangalat dahil sa pag-uusig na pinangunahan ni Pablo nung pareseyo pa siya at Saulo pa ang tawag sa kanya. Nangaral si Felipe sa mga Samaritano, marami ang naligtas. Nang malaman ito ng kapatiran sa Jerusalem, sinugo roon si Pedro at Juan. Ipinatong nung dalawa ang kanilang kamay sa mga bagong mana ng palataya at nakita ang ebidensya ng pagbaba ng Espiritu ng Diyos sa mga Samaritano. Meron pa ngang sumusuhol kay Pedro para siya rin ay makapamigay ng Espiritu. Sana bigyan siya ng ganung galing. <laughs> of course, na-rebuke yung taong yun. Unang-una, nahuli siya na hindi siya tunay na sumampalataya. Ang mahalaga ay ito, malinaw na ang Espiritu ng bumaba sa mga Samaritano ay yun ding bumaba sa mga hudyong alagad ni Jesus sa araw ng Pentecostes. Pahiwatig ng Diyos na ang mga Samaritano at mga Hudyo, wala ng pader na naghihiwalay sa kanila, iisa na sila kay Heso Kristo. Balik tayo ngayon sa bahay ni Felipe sa Kabanatang 21. Habang nandun pa si na Pablo, dumating ang propetang Agabo na nagsabi na huhulihin si Pablo at isusuko sa mga hintil. Minsan pa nakiusap ang lahat sa bahay na huwag nang tumuloy si Pablo sa Jerusalem. Sagot naman niya, Handa akong magpagapos at mamatay alang-alang sa pangalan ni Jesus. Sa talatang labing apat, sabi ni Lucas, tumigil na kami nang hindi namin siya mapigilan. Nasabi na lang namin, masunod ang kalooban ng Panginoon. Pagdating sa Jerusalem, tunay na masaya naman ang fellowship ng mga kapatid kay Kristo. At nang isa-isa ni Pablo ang mga ginawa ng Diyos sa mga hintil, lalong natuwa ang mga kapatid na Hudyo. Pero ipinaalam ni na Apostol Santiago na masisagasig pa rin ang libu-libong Hudyo sa mga katuruan ni Moises kahit sumampalataya na sila kay Jesus. At sabi pa, nabalitaan nila na ang mga Hudyo sa Kahintilan ay pinatatalikod na ni Pablo sa katuruan ni Moises at sa mga kaugalian ng mga Hudyo kaya sabi nila kapatid na Pablo paano mo maipapakita sa kanila na hindi totoo na tinuturo mo na talikuran na si Moises Well, pagkatapos ng mga pag-uusap, pumayag si Pablo sa mungkahi na samahan niya ang ilang kalalakihan sa kanilang seremonya ng kalinisan sa templo. Ang pagpayag ni Pablo ay upang alisin ng anumang sagabal sa magandang samahan o fellowship sa kapatiran kay Kristo. Tulad ng sabi niya sa unang Korinto 8.13, Kung ang kakainin ko ay titisod sa kapatid kong mahina pa, hindi ko kakainin yon alang-alang sa ikalalakas niya. Well, sa kabila ng magandang hakbang para sa mga kapatid na Hudyo, ang mga kaaway na Hudyo, Dinumog si Pablo at papatayin. Mabilis namang niligtas ng mga sundalo at pinayagan pa si Pablo na magsalita sa mga papatay sa kanya. So, sa buong kabanatang 22, dalawa, nakapagpatotoo si Pablo sa kanila. Sinaysay niya ang kinalakihan niyang, ah kautusan ni Moises. Oo, lumaki siya sa kaalaman sa mga turo ni Moises. Naging guru pa niya ang ginagalang na Gamaliel at naging manguusig ng mga tagasunod ng daan na si Jesus na nagpakita naman sa kanya nung siya ay papuntang Damasco. Sa likod ng matinding liwanag na bumulag sa kanya ng tatlong araw, nagpakilala si Yesus sa kanya at sa pagtutuwid ng kanyang buhay, isusugo siya sa mga hintil. Naku, dito lalong nag-init ang mga tao patayin ang sigaw. Ikinubli naman ng commander ng mga sundalo. Ang sunod na kaharap ni Pablo ay ang pinakamataas na kapulungan ng mga Hudyo. Binubuo ito ng hindi nagkakasundong pareseyo at saka duseyo At sa pakikinig kay Pablo, nahati sila nang mahigpitag, Niligtas na naman si Pablo kasi pinag-aagawa na siya. Nahihila dito, nahihila doon. Pero naging sukdula na ang panganib sa buhay ni Pablo nang madiskubri na may apat na pong lalaki ang nanumpa na hindi sila kakaino o hanggat hindi nila napapatay si Pablo. Sukdulan na ito para sa commander. Kaya pinalipat na niya si Pablo sa Cesaria sa poder ng gobernador Felix. Apat na raan at pitumpo ang escort ni Pablo. Ligtas na dumating sa gobernador. Hinayaan naman ni Gobernador Felix na magsalita si Pablo. Natakot rin siya nang dumating ang pag-uusap sa katotohanan, katuwiran, at paghatol. Pinagsalita pa rin niya si Pablo ng ilang beses sa loob ng dalawang taon kasi naghihintay pala siya ng lagay. So sa dulo ng dalawang taon na yun, nagpalit na ng gobernador. Festus, ang pangalan ng bago. Nang pinlano ni Festus na ibalik si Pablo sa Jerusalem, dahil sa sulsul -sul na mga kaaway ni Pablo, sabi niya, hindi na sa emperador na kay Cesar si ako haharap. Napilitang sumang-ayon si Festus. Pero bago mailipat si Pablo sa Roma, may dumating na hari na bumabati sa kanya bilang bagong gobernador. Ito ay si Haring Herod Agripa nang banggitin ni Festus sa hari ang kaso ni Pablo, nagka-interes siya na marinig si Pablo. Sa itinaktang araw, dumating ang hari at ang kabiyak si Bernice at matataas na punong kawal at tanyag na tao sa lunsun. Napakaganda na naman ng pagkakataong naibigay kay Pablo na magpatutuo. Ang kanyang patutoo ay tungkol sa dati niyang buhay ng kalupitan sa mga naniniwala at sumusunod kay Jesus. Hanggang sa kinatagpo siya ni Jesus sa daan patungong Damasco sa likod ng napakatinding liwanag na bumulag sa kanya ng tatlong araw, narinig niya si Jesus. Matapos magpakilala si Jesus sa kanya, sinabi, Pinili kita na magpatotoo sa mga nakita mo ngayon at makikita mo pa. Ligtas kitang isusugo sa mga kababayan mong hudyo at sa mga hintil. Ibabalik mo sila sa kaliwanagan mula sa kadiliman. Ibabalik sila sa Diyos mula sa kapangyarihan ni Satanas. At sa pananampalataya nila sa akin, sila'y patatawarin sa kanilang mga kasalanan at mabibilang sa mga binanal ng Diyos. Sa pagpapatuloy ni Pablo, sabi niya, Haring Agripa, hindi pa ako sumuway sa tinig ng Diyos sa langit. Hindi hindi po. Nangaral ako sa Damasco, sa Jerusalem, sa buong Hodea, at sa mga hintil. Dahil dito, hinuli ako ng mga hudyo at pinagtangka ang patayin. Ngunit hanggang ngayon, tinutulungan ako ng Diyos. Kaya't dito ako ngayon, nagpapatotoo tungkol sa Kanya sa lahat ng tao, hamakman o dakila ang itinuturo ko ay ang sinabi ng mga propeta at ni Moises na ang Kristo ay kailangang maghirap at mabuhay na muli upang magpahayag ng liwanag sa Hudyo at sa Hintil. Biglang nagsalita ng malakas si Festus Nababaliw ka na, Pablo, sa sobra mong karunungan. Sumagot naman si Pablo. Hindi ako baliw kagalang-galang na Festus. Matino ang sinasabi ko. At totoo. Haring Agripa, alam nyo ang lahat ng ito? Hindi nangyari ang mga ito sa isang sulok lamang. Haring Agripa. Alam kong naniniwala kayo sa mga propeta. Sumagot naman ang hari. Sa palagay mo, mahihikayat mo kung maging kristyano sa loob ng maikling panahon? At sumagot si Pablo, maiksiman o mahabang panahon Loobinawa ng Diyos na hindi lamang kayo, kundi lahat ng nakaririnig sa akin dito ngayon, ay maging tulad ko, liban lang sa mga tanika lang ito. Tumayo ang hari at lahat ng nakikinig. Sabi nito kay Festus, dapat pinalaya na ang taong ito. Hindi na siya kinailangan umapila pa kay Cesar. Talaga. Subalit, purihin ang Diyos sa maningning na patutuong galing sa bibig ni Pablo sa matataas at sa mga kagalang-galang. Tayo mga kapatid, may patutuo ba tayong maibibigay sa anumang pagkakataong bumukas? Hindi kailangan kahanga-hanga ang patutuo natin katulad ng kay Pablo. Pero dapat totoo, dapat malinaw at tao sa puso. Batay sa mga pangako na hinayag sa kanya sa kanyang banal na aklat, namungkahi ko mga kapatid ay isulat at basahin sa isa o dalawang kapatid para sa kanyang komento. At maging handa pag nagkaroon ng pagkakataon. Nasa huling dalawang kabanata na tayo ng aklat ng mga gawa, chapter 27 at saka 28. At ito ay tungkol sa biyahe ni na Pablo, Lucas at Aristarco. At si Pablo dito ay may tanikala at gwardyado. Hindi siya bilanggo na nahaharap sa maligim na kinabukasan. Siya'y sugo, ambasador ng kataas-taasang Diyos. Nagapagpatotoo, saksi Kristo sa kaduluduluhan ng daydig. -day. Ang mga kasabay ni na Pablo sa barko ay nasa dalawang daan at pitong po. Mga pasahero, tripulante, mga bilanggo at mga bantay nila. Sa biyaya o karunungan ng Diyos, si Pablo ay nangahas na magbabala tungkol sa paparating na bagyo. Pero hindi siya pinansin. Sino nga ba naman ang makikinig sa isang bilanggo? Tinuloy ang biyahe, kahit dumidilim-dilim at nagbabago ang ihip ng hangin ayon dumating ang bagyo at sila ay nasa kalagitnaan ng dagat napilitan silang itapon ng karamihan ng kargamento para gumaan ang barko. Sa talatang dalawampu ng kabanatang 27, ang sulat ni Lucas ay, hindi namin nakita ang araw at mga bituin at hindi rin humuhupa ang napakalakas na bagyo. Kaya't nawala na kami ng pag-asang maligtas pa. Lubhang mapanganib ang Biyahe Noon Sa talatang dalawamput isa at kasunod na babasa natin, dahil matagal nang hindi kumakain ang mga nasa barko, tumayo si Pablo at nagsalita, Mga kasama, kung nakinig lamang kayo sa akin at di tayo umalis sa Kreta, hindi sana natin inabot ang ganitong pinsala. Pero eto ngayon ang payo ko. Lakasan ninyo ang inyong loob. Walang mamamatay ni isa man sa inyo. Kaya lang, mawawasak ang barko. Nagpakita sa akin kagabi ang isang anghel ng Diyos. Ang Diyos na nagmamayari sa akin at siya kong pinaglilingkuran. Sinabi niya sa akin, Huwag kang matakot, Pablo. Dapat kang humarap sa emperador. At sabi ng anghel, Halang-halang sa iyo, ililigtas ng Diyos ang lahat ng mga kasama mong naglalakbay. Kaya, tibayan ninyo ang inyong loob, mga kasama. Nananalig ako sa si Diyos na mangyayari ang lahat ayon sa sinabi niya sa akin. Kaya lang, mapapadpad tayo sa isang isla. Taratang tatlong 33 at kasunod. Nang mag-uumaga na silang lahat ay hinimok ni Pablo na kumain labing apat na araw na ngayon kayo'y hindi kumakain dahil sa pagkabalisa at sa paghihintay. Kumain na kayo. Kailangan ninyo ito upang kayo'y makaligtas. Hindi mapapahamak ang sino man sa inyo. At pagkasabi nito, kumuha siya ng tinapay at sa harapan ng lahat. Nagpasalamat sa Diyos pinagpira-piraso ang tinapay at kumain. Lumakas naman ang loob ng lahat at sila'y kumain din. Talatang 38 Nang mabusog na sila, itirapo nila sa dagat ang kargang trigo upang lalong gumaan ang barko. Nagkatotoo ang sinabi ni Pablo na walang mapapahama kahit isa. Nangyari ito nang masadsad ang barko sa isang isla at sa malalakas na hampas ng alon, ang barko ay nawasak. Lumangoy sa pampang ang ilan at ang iba naman ay kumapit sa anumang nakita nilang lumulutang napadpad sila sa islang tinatawag na Malta. Matulungin ang mga taga roon. Nagsiga sila para basang para sa mga uh, survivor, mga biyahero na basang basa. Habang tumutulong sa paghakot ng gatong, si Pablo ay natuklaw ng ahas. Nang matagal nang walang nangyari sa kanya, na siya ng mga taga-isla na isang Diyos. Sa talatang pituat at kasunod, sa kabanatang dalawampot walo, ito ang sinasabi. Ang pinuno sa pulong iyon ay isang nangangalang publio at malapit sa lugar na iyon ang kanyang lupain malugod niya kaming pinatuloy sa loob ng tatlong araw. Ang ama ni Publio ay nagkataong nakaratay noon dahil sa lagnat at disinteriya. Kaya't ito'y dinalaw ni Pablo. Pagkatapos manalangin, ipinatong ni Pablo ang kanyang kamay sa may sakit at ito'y gumaling. Dahil sa nangyaring ito, nagdatingan ng mga taga roong may karamdaman at sila'y pinagaling din ni Pablo. Binigyan nila kami ng maraming regalo at nang paalis na kami, binigyan pa nila kami ng aming mga kakailanganin sa paglalakbay. Nakapangaral kaya si Pablo sa Malta? Natitiyak ko Subalit, wala sa record. Ang Panginoon ang nakakaalam kung sino ang kanyang mga niligtas doon. Ayon sa talatang labing isa, tatlong buwan ang nagdaan bago sila nakalis doon. Sa mga stopover nila tungo sa Roma, ang mga kapatiran ay nabibless at nagiging blessing sa mga manlalakbay na ito, lalo na kay Pablo. Kahit na wala pang linaw ang kinabukasan niya sa Roma. Kaya doon sa Roma mismo si Pablo ay pinayagang may marentahang sariling tirahan na may sundalong gwardya sa kanya. Doon nalaman ni Pablo na ang mga namumuno sa mga Hudyo sa Roma ay walang alam sa mga nangyari kay Pablo sa Jerusalem. Sa Roma, dumami ng dumami ang mga nakinig at nakipag-ugnayan sa kanya. Natapos ang aklat ng gawa, sa mga salita ng pinakahuling talata, 31 ng kabanatang 28. Si Lucas nagsasalita, Siya'y buong tapang at malayang nangaral tungkol sa kaharian ng Diyos at sa Panginoong Heso Kristo. May dalawang tanong ang naghahanap ng sagot sa katapusan ng aklat na ito. Una, bakit walang binanggit si Lucas, ang author, tungkol sa kung humarap nga si Pablo sa Emperador Cesar o hindi? Ikalawang tanong, bakit dalawang taon lamang ang binanggit sa panahon ni Pablo sa Roma? Sa unang tanong, pagharap kay Cesar marahil hindi na sumipot ang mga umuusig kay Pablo kaya case closed kung walang nasabi ang mga pangunahing Hudyo sa Jerusalem tungkol kay Pablo sa mga pangunahing Hudyo sa Roma tiyak wala rin silang masasabi sa imperador. wala silang mukha na maiharap sa korte sa Roma kaya no show. At si Pablo ay lumaya. Sa ikalawang tanong, posible na sa dalawang taong nabanggit na si Pablo ay nasa Roma, naroon din si Lucas na tinatapos ang pagsusulat niya ng aklat ng gawa. Pagkatapos ay naghiwalay na sila. Tuloy-tuloy naman ang patotoo at pangangaral. Mga kapatid, bagamat kahanga-hanga ang pagharap ni Pablo sa mga na kahirapang bunga ng patotoo niya kay Kristo, hindi lang siya ang merong patotoo na ginamit ng Diyos. Napakarami ang tumanggap ng kapangyarihan ng banal na Espiritu at naging mga saksi niya. Naghirap man sila o hindi. Pati tayo. May pandemya man o wala. May patotoo tayo sa kaligtasan ni Kristo at kapangyarihan ng Kanyang Espiritu. At di nawawala ang pananabik sa pagbabalik ng ating tagapagligtas at Panginoon hindi ba God bless mga kapatid